Okay mga ka-team, Tindano sa Auto Repair Shop. Ito yung customer natin sa ating YouTube channel na si Sir Victor Mata. Ayan, siya yung nagko-comment dun sa ating YouTube channel. Ito yung Nissan Nissan Elgrand na hindi daw na matagal lang hindi tumatakbo. Tumatakbo pero hindi maayos, kaya hinatak dito ng towing. Ayan umaandar na po ngayon. Kahatak lang nito kanina, tapos umuwi lang si sir. Ayan, umandar na po yung sasakyan. Suwabe Ayan mga ka-team. Ayan, ito yung mga ginalaw natin. Check tayo ECU, IPDM, nandun. Yung mga electrical, fuse, lahat, chinek natin. Kaway ka muna dyan para sa YouTube channel. Yan. Yan. Maraming salamat sa panonood nyo sa amin sa YouTube channel. Ito pa, mga mekaniko namin. Yan. Yan, si Katong, si Brian. At, yan. Bri, kaway ka muna dyan sa natin, YouTube channel natin. Yan. Yan, mga ginagawa ho namin ngayon. Yon. Tapos, meron rin tayo ditong Nissan Almera. Yan. Yan, shoutout po sa sa nagpagawa nito, na nag-comment sa YouTube channel namin. Ayan Nissan Elgrand. Mga 1 month na daw na hindi umaandar. Ito, kaya hinatak dito from Valenzuela to Tindano sa Auto Repair Shop dito sa Imos. Yan, napaandar na ho namin. Pero meron naging problema nito. Ang problema ho talaga nito, electrical po, body ground, electrical. Bababa na rin kami ng tangke. Maglilinis kami ng diesel ng tangke nito. Saka ejection pump. Yan. Tapos meron siyang mga busted na fuse rin, di ba? Yan, may mga busted rin siyang fuse na ibinalik natin. Okay mga ka-team, at maraming salamat sa inyo. At yan, para makita nyo. Yan. Comment lang ho kayo sa aming YouTube channel at subscribe na rin ho kayo. Yan, Tindano sa Auto Repair Shop. Buti na lang ho napandar natin. Matagal na hindi napapandar. Paps, patayin mo nga yung makina, Paps, tapos start mo. Yan one click. Palit lang kami ng ng belt. Kailangan namin magpalit ng belt. Sabi mo naman sa kanila, subscribe naman sila sa YouTube channel natin. Tindano sa Auto Repair Shop. Okay. Maraming salamat, Team Danose. Ganyan yung sign namin Good luck and subscribe. Thank you.